Ano naman po? Ano naman po? Mga nagagawa ng pang balik. Ay, sa kalo. Seminar na. Oo. Actually, nga una.
Ano ba? Ano tama lang?
Hindi na. Halos tutong magna. Ang hilo daw. Hilo tayo. Ulo mo. Bilang ako ba? Pajak? No. Yeah. Nasabay na. May dito daw. Moro. Bye in. Ako na paglas na porsinta. Pang baka sa sirapan. Yan, logo. Dahil. Kaya ba ito sa
Ah! Ayos ko lang. Meron iba pang monitor. Isa lang. Anong
Yeah.
Hinakala.
Naman mo.
Wala ang spot.
May bawal.
Balik ka na?
Ay, matabang da. Ay, ang basket mo.
Domingo ko dito pagkaroon ko.
Parang ako.
Naman mo. Ibig ko nag-time ako. Ibig ko naman. Ayun, mag-iwan.
Ano pa? Hindi.